Welcome back to my channel. Aya here again. So for today's video po, i-share ko lang sa inyo yung mga recently na nabili ko. So without further ado, let's get started. Okay, start tayo dito sa Luna Organics Luna Organics Mousse Blush. Meron ako nung Tootsie. And then yung isa, si Sunday. Ito sila, si Sunday and si Tootsie. So, meron po akong video nito. I think ito yung pinaka latest video ko bago itong haul na to. So, yun, ilalagay ko na lang din yung link sa description box. Or you can check din po sa aking channel. Don't forget po to subscribe pala. Click the link below, yung subscribe button, para ma-notify po kayo every time na mag-upload ako ng mga new videos. So, yun. Ito namang next na ipapakita ko sa inyo is yung mga shorts na nabili ko na 35 pesos lang. So, yan. Yan siya, maong pa-shorts. Ganyan. Meron siyang zipper. And then, may packet siya na dalawa. And then sa likod niya is yun, packet din siya dalawa. Pwede siyang lagyan ng belt. Yan, 35 pesos ko lang. 35 pesos lang siya. And then ito din 35 pesos. Yung mga nabili ko mga 35 pesos. 35 pesos din to. Ito naman is black. Mahilig ako sa shorts, hindi ako mahilig sa pants or sa leggings kasi naiinitan ako. Mas komportable ako kapag naka-shorts. Yan. Black lang siya. Hindi masyadong makita yung detail niya. Pero, yan. May buton niya siya dyan. Yan, ganyan. Sa baba is yan. Masyadong malaki kasi ang aking balakang. And then this one naman is red. Kapareha lang din yun. Yan, nakakaputi kasi kapag red. Tapos meron naman ako nitong white na isa, 35 pesos din siya. Cute siya, paballoon siya sa dito. Yan. Paballoon. Yan. Tapos, meron din ako nitong selfie ring light. Yan, kaya lang nalobat na siya. Ito yung kiniklip lang siya sa phone. Tapos, rechargeable siya and pwede mo ring gamitin na habang nakasaksak. Yan, meron siya dito. Tapos, may settings to eh. May 1, plus 2, ayan. Yan, plus 3. Yan, may button siya dito. Yan, lalagay ko na lang lahat yung mga price nila kung natatandaan ko pa sa description box, don't worry. Ayan, tapos next one is itong white milk 1 pack na hydrating mask. Ayan yung itsura niya. Ayan. Tapos, dahil nagpa-practice nga ako maglagay ng falsies, kailangan ka ng falsies guys kasi wala akong pilik mata. Ay, babaeng walang pilik mata, Diyos ko dahi. Eto, bumili ako nitong Ardell Professional Deluxe Pack. May falsies na siya, may applicator na siya, tapos meron pa siyang lash glue. Yun. Deluxe Pack na siya. Nabili ko to kay starmainshop, si Menji, yung kapatid ni Miss Anakay. So, yun, doon, meron sa kanya niya. And then, binigyan niya ako, feeling ko free to eh. Ito yung Panda's Dream White Magic Cream from Tony Moly. Yan, ang cute niya. Hindi ko sure kung ano to. Kung mask ba to or what. Siguro mask or cream. Yan. I also have this AOA Studio Perfect BB Cream, Skin Perfecting, Color Correcting. Ayan. And then, meron din akong AOA Wonder Blender nila. Ayan, tatry ko. Gawan ko siya ng video. And then, meron din ako nitong mascara to eh.
AOA Skinny Mascara. Ayan. Yan siya. Hindi ko na i-open na kasi gagawa ko naman siya ng video. And then, nauuso nga yung mga tinted lip balm. So, gusto kong itry to. Itong Tancey Beauty tinted lip balm. Ayan. Kumuha lang ako ng shade na gusto ko. And then, gawan ko na lang ng review. And then, ito. Itong the same Cover Perfection Deep Concealer. Ayan. Kasi ubos na yung concealer ko. So, yan. Ayan, dahil umiyak na si baby. So, ito yung next. Next is itong Hello Kitty na headband para sa aking unika iha. Ayan, ganyan siya. Ano ba to? Ayoko suotin kasi baka masira. Masyadong malaki yung ulo ko for this one. Ito naman, pink. O, diba? Cute. And then, ito naman dahil mahilig yung anak ko sa unicorn. Yan. Unicorn. Headband. And then, yung last na papakita ko sa inyo is ito. Si Barkely. Siya si Barkely. Battery operated siya. Oh, diba ang cute niya? So, yun. Yan. Sa SM namin na nabili. So, that's it guys. Thank you for watching. Sana nagustuhan nyo po yung mga pinakita ko sa inyo. So, don't forget to subscribe and click the like button if you like this video. And see you po sa aking next video. Bye! Say bye, baby! Bye!